Furniture Interiors, Home Innovation Live. Good morning, guys! G-Morgs! Namin sa ABS na wait lang BK. Manulod kami yun. Kika hyper. Taas na energy yun. Taas na energy. Taas na energy ka rin. Kanya pang taas kayo ang wheel tower. Saka na siya ka-floors, no? So, na lang siya sa tapat side entrance. So, waiting pa mi sa mag-verify sa mo ang entry. So, standby sa. Oh, magardo na. Sa ang showtime, lahat kayo may palang nakita or na-meet? Madam people, maganda ba ang personal? Yes! Sexy? Yes! Makinis? Yes! Kaya sige, tawa lang kayo, ha? Tawa! Tawa kayo! Ayan! Okay, madam people kasi po sa showtime. Ready. Hello, guys! Ay, nakalukot naman. Yay! Yes! Magandang araw po sa lahat ng mga makiliw naming panauhin. I'm Joel Damasco po ng ABS-CBN Safety and Inventories Management. Para po sa masayang panonood ng programa ng It's Showtime, narito po yung paalalang pangkaligtasan at pangseguridad po. May nakatalaga kaming event, partial nakadamit na kagaya ng suot ko. Safety naman po yung nakawain sa likuran nyo. sila po ang sisiguro ng inyong kaligtasan at seguridad sa loob ng Studio Kapamilya. Okay lang ka dira? And so near. Diba? Sabi niya, na daw sa corner. Salamat sa mga nag-screenshot sa mga nag-picture sa pictures o magani feeling artista kayo nga say. So, yung lingaw kayo, worth to the price kayo. Si Doy nasa likod. Yun, sa likod. Na-transfer mag siya, kanina magkasya. So, yung break time pa. Yeah, so, yan na po the buyers. Your Furniture Interiors, Home Innovation Life and Style. Break time na naman! Hi guys! Kaya, kamusta? Kayon pero yan na lang. Asa naman ito
bana. Ano, wala. Nangihi siguro. Nangihi siguro. Luyag yun. Ito ma-picture. Hirapan ng ating mga burado. And One Great Love sa NMFF December 25 under Regal Shell. Ano ba yan? A love story ng Yes. drama, gano'n. Drama love story. Ako naman, Fantastica! Yun o? Comedy naman yan. Si naman Aurora. Horror. Maraming maganda ngayong December. Si Dito na sa your show. Your time is showtime! December 25! Hello, thank you, Mata people! Ingat po na rin po. God bless po. Ingat po po eh. So much love is here true. Sana cute! Super enjoy! Super enjoy! Guys! Super enjoy kayo! Jai, Jai! Jai, video! Malabibon, manatili lang pong nakaupo. Malabibon na. Okay, done na, done. Super enjoy kayo sa namaktas may kami tamig kan anan. Ay, sugod na ulan. Nagmakan ang lingaw doy. Nalingaw ka na enjoy ka. Nasa sa likod. Sige lang, okay ra na. Ulra ka ayo mi pero baktas mi and Dara unahan. Camellia tapos unahan is PBB house. So pakita na ko sa inyo ha. So gina-renovate siya karon. Ha? Hello, good morning guys! Andito si Mutya. Super cute kayo na bata. Kaya. Oh, picture tayo. Pwede. Ay, wait lang. Ay, cute. Ano kasi video naman? Ay, video po. Okay na ba? Okay. Hi po Mama Ason, mag-iingat po palagi. Nood ko po ng Going Bulilit every Sunday. I love you po. God bless. Thank you. Hello! What a great morning, guys! Diba doy? What a great morning. As in, wala ko nag-expect pero gosh, kanang overwhelmed. Na-overwhelmed pa ko. Nakasabay na mo si Mutya mag-breakfast as in ka-table lang jud. Kayo na bata. Wala dyan siyang manika. As in, cute, promise. Then, super duper kanang butan kaayo and very bubbly na bata. And si mami pud niya, kuan pud very accommodating and kanang sobrang bait din as in. Thank you kaayo. As in, thank you kaayo. Super happy kaayo ko. Salamat kaayo. Di ba, Doy? Yes. Yes. What a rare chance. Thank you, Lord. Pinray ko talaga kagabi na magkasabay, sana magkasabay kami mag-breakfast. As in, very, Lord, thank you so much for answering my prayer. As in, di ba? Kuan, kanang, maminog yun ang Ginoo pa sa kayo mo, yun po. Very, kanang, gamay lang siya na request, pero, gabi, utang kang Ginoo. Thank you, Lord. Yan, so, nakapack up na mi, then later, maadto mi sa MOA para mga palit pag mga pasalubong na mga kulang-kulang, and then unya alas 6 flight na namo pabalik og Davao. So ang amuang trip week long, as in mix siya kapoy na very fun, lingaw, basta kay lingaw kaayo, sulit balag kapoy ana. So manguli na tagtagom guys, back to work, back to snap back to reality na.
So, yun. Update later. Alright, may gusto. Bulingit na, mga now. May gusto. Lovers, may gusto. So, namin sa MOA karon, mag-lunch kami, mag-food trip kay kanang pauli na. And mga last na mga pasalubong, purchase. Kita siya mo, Kenny Rogers, kaya gusto nyo kumuha ako Kenny Rogers before mag-uli. Mga foods na wala, ganyan taon sa Davao. Mga unta, dari. Diba? Matambong class na lang. Pizza yung kira, natagag akong camera. Tanga kaayo ko, yung Charmin. Why? Natagag, okay pa? Okay pa mo? Wala lagi mo ganit. Patik na nga sa bago eh. Panirado lagi. Hindi matagag camera. May kipagabong. So, nanami sa Bonnie. Sao na lang. Kenny Rogers. Yes. Yay. Accomplish. First time na po. First time mo? First time? Oh, yes. Yes. Again. Kami lang chicken doon and muffin. Muffin. Perfect. Yeah. Kenny Rogers. Patingog na lagi ka, Joy. Lagi. Nala siya ikuan. Patingog. Okay, speech. Karon na, pahumanay na ang trip. Alaw, dugay mo focus. Pahumanay na ang trip, tsaka pa siya matingog. Okay? Nice ka, no? Nice ka, Joy. Nice. Hindi na ulit. Pabebe. Tanang showtime. Tsaka pumanay na YouTube. Nasa sa YouTube. I Want TV. Nasa I Want TV. Tanaw-naw karong dito. Tawa mo na. Paulo na nagtagog lang sa paulo nagtagog. Ay, mi paborito. Okay, ngaunta. So, next food na must try ang Blizzard. Saan siya? Dairy Queen. Yes, kaya wala na sa Davao Day. Ayan, medium ni Doy, no? Flavor. KitKat. Lame. Yes, Day. Me. May hapon. So, nanami sa airport. Natulog. So, waiting na lang mi na mag-board. Wala pa yung mga 1 hour. Muli na me finally. Kapoy man na ilaag. Kapoy laag. Kapoy laag. Ipansin ba yun? Kapoy laag. Yeah, muna tong ending sa ito ang laag. No? Muli na siya. So, yan na mo ang vlog. Muna ning last. Muna ning magdami ko ni muna ning last. Muna ni ang end sa vlog. So, mo lang to guys. Dagang salamat kaayo sa pag-uban. Dagang salamat sa